Bungok ko. Si Muta ang pun. Si Muta. Hindi ano. Piyong ka lang mata. Dali na. Dali na kayo mag. Dali. Para madulain mo ubo. Para madulain mo ubo. Dali ah. Piyong nga lang mata. Piyong nga mata. Tapos simuton mo lang. Si Muta nga so. Si Muta nga so. Ay, oh, hindi lang ito siguro. Oh. Piyong nga mata. Piyong nga mata. Ang aso. Si Muta ba lang aso? Suyo pa. Sumo sila. Ganyan no. Suyo pa ba lang aso? Oh, hindi pwede. Dapat pa kamo na ng amo yan, aso, amo yan. Subang sila. Si Muta ang aso pa. Hindi, pag ko na maula na karoon mo mapasok ito. Dapat nakasubong sila ka, dapat nakatago para hindi magbuwa ng aso. Hindi, pag ko na kayo maula na karoon sa imo nga ko na mapasok ito. Si Muta ang aso, si Muta. Piyo nga lang yung mata, piyo nga. Maula na karoon mo mapasok ka. Si Muta gani, amo gimana ya para madula ng inyong ulo. Si Muta lang ang aso, si Muta. Ha? Si Muta nga. Subo nga sina. Suyo pa. Ay, matamis ah. O, isa pa. Subo nga sina. O, sige na, harap na. Ang nadula nga aso sina. Okay. Subo nga sina. Dua kita. Dua kita. Subong sina. Suyo pa ba? Piyo nga imo mata. Ara na nagagawa na imo sipon. Para magawa imo sipon. Dali ana. Mauna ni karon mo mga. Sige na.